Kumain ka ng balot, pampatibay ng damdamin. Ay, tuhod pa. Gumamit ka ng chili El Torogi Ikalinga Taste, chili and garlic in oil. Tingnan mo, bili ka dito. Grabe, ang anghang. Gusto nyong bumili ng napakaanghang na chili oil? Pumunta lamang kayo sa El Torogi Ikalinga Taste. Hindi po endorse to, binili ko. Tapos tong balot binili ko rin. Ang patibay ng loob ay tuhod. Ginagawa mo. Masarap yung balot, mga kagags. Kasi yung ihi, yung tae, nandito na lahat. Kaya full pack, full package yung sarap. Sarap. Yung mga may anemic, pwede to. Pampa-high blood. Pero yung ma-high blood, kung magpapakamatay, pwede rin to. Lagyan natin ng sibuyas. Tapos sili na may suka. Ito yung sisiw na may balahibo ba. Masarap. Yung mga nasa abroad dyan, wala bang balot dyan? Dito meron. Baka namimiss nyo. Oh, sarap. Pati yung puti niya masarap. Isa pa. Lakas ng Pinoy kumakain ng balot na may sili. Kailangan tanggalin natin yung balat para magpakita yung buhok. Ginagawa mo. Masarap kahit mabuhok. Ay, mabuhok, mabalahibo pala. Wala palang buhok yung balot, balahibo. Walang hiya. Magaling kang kupal ka. Shout out po lahat ng nanonood dyan. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube ko.